Miguelito, pakipunasan nga ang mesa. Opo, Ma'am Feli. Saglit lang po. Feli, pakisabi kay Jennifer ayusin niya yung report. May meeting ako bukas. Oo, sige, Joaquin. Jennifer, anak, mabuti at bumaba ka na. Narinig mo ba yung sinabi ng papa mo? Opo, ma. Pero sumasakit po yung ulo ko eh. Pwede po bang mamaya ako natapusin? Ayan ka na naman, Jen. Konting sakit lang, nagre-reklamo ka na kaagad. Joaquin naman, baka pagod lang yung bata. Hayaan mo muna magpahinga. Gusto niyo po ba magtimpla ako ng salabat para kay Ma'am Jennifer? Naku, sige mabuti pa nga Miguelito. Kahit kailan maaasahan ka talaga. Tahimik at maayos ang bahay ng mag-asawang Joaquin at Feli. Ganito palagi tuwing umaga. May halong sermon, tawanan at kaunting inis. Ngunit sa dulo, nagkakasundo rin. Si Feli ang laging abala sa bahay, si Joaquin sa negosyo, at si Jennifer ang sentro ng lahat. Nitong linggo lang dumating si Miguelito, ang bagong houseboy nila. Payat, tahimik at magalang. Mabilis kumilos at walang reklamo. Kaya agad nagustuhan ni Feli. Napansin lang niya na tuwing naroon si Joaquin, parang mailap si Miguelito. Hindi ito lumalapit at halos hindi tumitingin. Hindi na lang yun pinansin ni Feli at baka nahihiya lang ang binata. Miguelito, pagkatapos mo maghugas, pakisilip nga yung mga halaman sa labas. Baka nalalanta na eh. Ilang araw nang hindi umuulan. Opo, Ma'am. Pagkatapos ko po dito. Pero kahapon po, diniligan ko po yung mga halaman nyo. Ma, pwede bang humiga muna ako? Parang sumasakit pa rin ang ulo ko eh. Sige anak, magpahinga ka muna. Kung ako sa'yo, ipa-check up mo na yan sa doktor. Baka kung ano na yan. Ay, Joaquin, huwag mo nga tinatakot ang anak mo. Alam mo namang walang tigil sa pagtatrabaho yan kaya siguro sumasakit ang ulo sa pagod. Alam mo anak, hindi mo naman kailangan magtrabaho eh. At kaya na ng papa mo ang lahat. Kaya ko nga, Feli. Pero alam mo namang matalino at magaling tong anak natin. Kaya siya ang gusto kong kaagapay sa negosyo. Buong araw ay normal lang ang takbo ng bahay. Si Miguelito, tahimik at masipag. Si Jennifer naman, madalas tulog at nakakapanibago yun. Sa isip-isip ni Feli, baka pagod lang ang anak kaya matamlay. Nang sumapit ang gabi, nagreklamo si Jennifer na nilalagnat ito. Hindi naman mataas kaya binigyan niya ng gamot at pinagpahinga. Kinabukasan, nagulat siya. Nanginginig na si Jennifer at halos hindi makabangon. Tinawagan agad ni Feli ang doktor. Tinignan siya at nagsagawa ng mga test. Pagkatapos nun, sabi ng doktor ay normal daw lahat at walang dahilan para manghina. Ma, ang sakit po ng tiyan ko. Sandali anak, kukuha ko ng gamot ha. Humiga ka lang dyan. Parang pinipilipit yung loob, ma. Ang sakit! Diyos ko, Jen! Joaquin, dali! Bakit? Ano nangyayari? Hindi ko alam. Bigla siya nanginig at namimilipit sa sakit. Ma'am, gusto niyo po bang tawagan ko si Doc Rivas ulit? Sige, Miguelito, bilisan mo. Habang pinupunasan ni Feli ang anak, nanginginig din ang kamay niya. Hindi niya alam kung dahil ba sa takot o pagod. Pinilit niyang wag umiyak. Si Joaquin, paikot-ikot sa sala at nag-aalala. Si Miguelito naman nasa tabi lang habang hawak ang telepono. Maya-maya pa, narinig nila ang sunod-sunod na daing ni Jennifer. Parang bumigat ang hangin sa buong bahay. Kahit inon ni Feli ang lahat ng mga ilaw, pakiramdam niya madilim pa rin. Sa isip-isip niya, sana'y magising na lang ang anak kinabukasan at bumalik ang dating sigla. Ano sabi ng doktor? Wala pa rin bang sagot? Wala raw nakikitang dahilan at normal lang ang lahat. Ma, parang may mabigat sa dibdib ko. Bakit ganito? Kahapon okay naman ako ah. Ngayon bakit sobrang bigat ng katawan ko?
At parang may kung ano sa loob ng katawan ko. Ay, Diyos ko po. Ano ba ito nangyayari? Sige, matulog ka muna, anak, ha? Hahanap ako ng paraan. Nandito lang si Mama. Bukas ipalaboratory natin ulit. Hindi ako mapalagay at mas lalong hindi ako naniniwala na walang dahilan ng lahat. Tignan mo yung anak mo, Feli, oh. Parang bigla siyang pumayat eh. Oo nga, Joaquin. Basta ngayon, bantayan muna natin siya. Ma'am, gusto niyo po ba ako na muna magbantay para makatulog kayo? Hindi na. Ako na muna magbabantay sa anak ko. Hindi natulog si Feli ng gabing yun. Pinili niya magbantay sa kanyang anak. Kahit mabigat na ang talukap ng kanyang mga mata, pinagmamasdan niya lang si Jennifer. Mainit ang balat ngunit nanginginig. Si Joaquin naman nakatulog na sa sofa. Si Miguelito nasa sala at paminsan-minsay tumitingin sa kwarto. Pinisil ni Feli ang kamay ng anak. Napahinga siya ng malalim at nagdasal. Hindi niya na iniisip ang pagod. Ang importante sa kanya, gumaling si Jennifer. Kahit anong paraan, kahit saan sila magpatingin ay gagawin niya. Ma, nauuhaw po ako. Sige anak, kukuha ko ng tubig. Sandali lang ha. Feli, sigurado ka bang hindi natin siya dapat dalhin sa ospital ulit? Bukas na, Joaquin. Magpapahinga muna siya ngayon. Kagagaling lang natin sa ospital pero anong nangyari? Wala naman silang masabi. Ma'am, ako na lang po ang kukuha ng tubig para kay Ma'am Jennifer. Sige, yung medyo maligamgam ha. Dahan-dahan lang. Habang pinagmamasdan ni Feli ang dalawa, napangiti siya kahit sandali. Mabait si Miguelito at halatang may malasakit. Para na ring kuya ito ni Jennifer. Subalit kahit saglit siyang napanatag, nanatili ang kaba sa kanyang dibdib. Hindi normal ang sakit ni Jennifer. Hindi rin ito basta lagnat lang. Habang nakatingin siya sa anak niyang natutulog, napahawak siya sa dibdib. Tila may kutob siyang hindi masabi. Hindi niya alam kung saan mag-uumpisa. Ngunit sa loob-loob niya, may mangyayaring hindi maganda. Nang sumunod na araw, Feli, ano nangyayari sa anak natin? Bakit parang mas lumalala pa siya araw-araw? Hindi ko alam, Joaquin. Kahapon, nakakakain pa siya kahit konti. Ngayon kahit tubig ayaw nang lunukin. Ma, ang sakit po talaga ng tiyan ko. Hindi ko alam kung ano to. Parang may bagay sa loob. Parang pinipiga nila ang laman loob ko. Anak, tiisin mo lang ha. Tatawag ulit ako ng doktor. Ma'am, gusto niyo po ba ako na lang ang tumawag? Hindi mo kailangan makialam, Miguelito. Kung hindi ka dumating dito, wala sana tayong ganitong problema. Joaquin, wala kang karapatang sisihin si Miguelito. Wala siyang kasalanan dito. Eh bakit simula nang pumasok siya rito, puro malas na nangyayari? Bakit kasi sa dami ng kasambahay na pwedeng kunin, yung lalaki pang yan ang kinuha mo? Mainit ang ulo ni Joaquin mula nang magkasakit ang anak. Lahat na lang ng bagay, pinagbubuntunan niya ng galit. Lalo na si Miguelito. Kahit maglinis lang ng bakura ng binata, mali pa rin sa paningin nito. Si Feli naman, pilit na hinahabaan ang kanyang pasensya. Nakikita niya si Miguelito na magalang at masunurin at halos hindi lumalapit kung hindi tinatawag. Subalit sa mga tingin ni Joaquin, tila may nakikita itong hindi niya nakikita. Sa isip ni Feli, baka stress lang ang asawa niya. Pagod sa trabaho, kulang sa tulog, at nasisiraan ang loob dahil walang pwedeng lunas sa karamdaman ng anak. Miguelito, pakikuha nga ng maligamgam na tubig. Pupunasan ko lang si Jennifer. Opo, ma'am. Hindi ko alam, Felia. Ang dami na nating ginastos eh. Pero walang doktor na makapagsabi kung ano to. Huwag ka mawalan ng pag-asa, Joaquin. Baka bukas, may resulta na yung mga test.
Ma, parang may gumagapang po sa tiyan ko. Ay, Diyos ko, anak. Joaquin, hawakan mo siya. Jennifer, anak, magpakatatag ka. Habang pinupunasan ni Feli ang anak, napansin niyang nangingitim na ang paligid ng mga mata nito. Ang mga kamay ni Jennifer ay malamig, ngunit ang katawan parang niluluto sa init. Si Joaquin ay halos magwala sa sobrang inis at takot. Si Miguelito naman, tahimik lang sa isang sulok na parang laging nagmamasid. Minsan, napapansin ni Feli na kapag dumadaan si Miguelito malapit kay Joaquin, nag-iiba ang mukha nito na parang biglang naiilang. Ngunit hindi niya binibigyan niyo ng pansin. Ang mahalaga lang kay Feli, ang kalagayan ng anak. Ang lahat ng pagod at puyat niya kaya niyang tiisin. Basta lamang gumaling si Jennifer. Feli, ilang araw na siyang ganito. Wala na bang pagbabago? Wala pa rin, Joaquin. Kaninang umaga nga, halos hindi na makabangon eh. Ang bigat po ng dibdib ko. Tulungan niyo po ako. Ang dami nila sa loob ko, Ma. Sige anak, daan-dahan lang. Nandito lang si Mama. Ma'am, gusto niyo po ba ipagtimpla ko ng salabat si Ma'am Jen? Makakatulong po yun para mawala ang kabag niya at bigat sa dibdib. Sige, Miguelito. Maraming salamat ha. Hindi mo ba nakikita, Feli? Lalong sumasakit ang tiyan ng anak mo tuwing nandyan yung Miguelito na yan. Ano na naman bang pinagsasasabi mo, Joaquin? Tama na yung paninisi mo sa iba. Lumipas ang 3 araw na walang tulog si Feli. Kapag umaga, siyang nag-aalaga. Paggabi naman, hindi niya maiwan ang anak kahit sandali. Habang tulog si Joaquin sa sala, nakikita niyang si Miguelito'y laging gising. Minsay maririnig niyang parang may kinakausap ito sa labas. Mahina lang at pabulong. Ngunit iniisip niyang baka nagdarasal lang. Kahit anong pagod niya, sinusubukan pa rin ni Feling magtiwala. Hindi siya naniniwala sa mga masamang elemento. Para sa kanya, may paliwanag ang siyensya kahit pagaano ka-weirdo ang lahat. Ma, parang may kumikirot sa loob ko. Ama, ang sakit. Hindi ko na kaya. Tiisin mo lang, anak. Uminom ka muna ng tubig. Hindi mo ba napapansin, Feli? May kakaiba talaga sa Miguelito na yan. Parang siya nagdadala ng mala sa anak natin. Tama na nga yan, Joaquin. Napaparanoid ka na. Sir Joaquin, pasensya na po kung may nagawa akong mali. Wala po akong masamang intensyon na... Ang gusto ko lang, lumayo ka muna sa anak ko. Napayuko si Miguelito at hindi na sumagot. Hinila ni Feli ang braso ng asawa at sinaway. Alam niyang masama ang pakiramdam ni Joaquin, ngunit hindi na tama ito. Habang tinitignan niya si Miguelito, napansin niyang tila malungkot ang mga mata nito. Hindi galit, hindi takot kundi parang may dinadala. Sa isip niya, baka namimiss lang ng binata ang probinsya. Baka may pamilya itong naiwan doon. Ngunit habang lumilipas ang gabi, napansin ni Feli na hindi lang basta lungkot ang nakikita niya sa mga mata ng binata, kundi bigat na parang may kasalanan. Feli, hindi na ako mapalagay. Bukas pupunta ako sa Maynila. Maghahanap ako ng espesyalista. Sige, Joaquin. Basta bumalik ka agad, ha? Hindi ko kakayaning mag-isa ito. Huwag niyo po akong iiwan. Anak, kailangan ko lang gawin to. Saglit lang naman ako. Sir, gusto niyo po ba ihanda ko yung sasakyan mamaya? Lilinisin ko po. Hindi mo kailangan tumulong. Ayoko na may nakikialam sa pamilya ko. Joaquin naman, tama na yung init ng ulo mo. Basta, ako na ang bahala. Umalis si Joaquin kinabukasan at naiwan si Feli kasama si Jennifer at si Miguelito. Tahimik ang bahay. Ang tanging naririnig ni Feli ay ang mga mahinang daing ng anak
at ang tunog ng paghuhugas ng plato ni Miguelito sa kusina. Sa tuwing lumalapit si Miguelito, magalang pa rin ito, ngunit hindi na gaanong nakatitig. Tila umiiwas, tila may tinatago. Nakaramdam si Feli ng kaba. Hindi niya pa alam kung bakit, ngunit sa tuwing nagtatama ang paningin nila, may kung anong malamig na dumadaloy sa katawan niya. Miguelito, kumain ka na ba? Hindi pa po, ma'am. Mamaya na lang po pagkatapos kong magwalis. Huwag mong pababayaan ang sarili mo, ha? Hindi ka pwedeng magkasakit. Opo, Ma'am Feli. Pwede ko po bang bantayan muna si Ma'am Jen habang nagpapahinga kayo? Salamat, Miguelito. Pero kaya ko pa naman. Ma, nauuhaw po ako. Sige anak, kukuha ko ng tubig. Ako na po, Ma'am. Ako na po ang kukuha. Pag-alis ni Feli sa kwarto, sandali siyang natigilan. Narinig niyang mahina ang boses ni Miguelito. Tila may binubulong. Hindi niya maulinigan kung ano, ngunit malinaw ang tono na parang humihingi ng tawad. Nang bumalik siya sa kwarto, nakita niyang nakayuko ang binata sa gilid ng kama ni Jennifer. Tahimik lang si Feli at pinili niyang huwag magsalita. Ngunit nang tumaas ang ulo ni Miguelito, tumama ang tingin nito sa kanya. Maputla ang muka at baka sa muka ang konsensya. Ma'am, pasensya na po. Pasensya? Para saan? Sa lahat po. Sa nangyayari. Miguelito, wala kang dapat ipag-sorry. Hindi mo kasalanan to. Sana po gumaling na siya. Hindi ko na po kayang makita si Ma'am Jennifer ng ganyan. Salamat sa malasakit mo. Ma'am, kung sakaling may pagkakataon po, gusto ko lang sanang sabihin ng totoo. Ha? Ano yun, Miguelito? Napatigil si Feli. May kung anong kaba sa kanyang dibdib. Ngunit bago pa siya makapagsalita, umiling si Miguelito at lumabas ng silid. Naiwan si Feling nakatulala sa anak niyang tulog. Hindi niya alam kung bakit nanginginig ang kamay niya. Habang pinagmamasdan niya si Jennifer, pumasok sa isip niya ang sinabi ni Miguelito tungkol sa katotohanang ibig nitong sabihin. Hindi niya alam kung ano yon, ngunit ramdam niya na mula sa gabing yun, may malaking lihim na babago sa lahat. Kinabukasan, Jennifer, anak! Diyos ko, anong gagawin ko? Ma, ang sakit po! Ang sakit talaga! Diyos ko, Joaquin, Miguelito! Halika kayo, bilis! Ma'am, ano po nangyayari? Hindi ko alam. Bigla na lang siyang nagsusuka. Ma, may lumalabas! Anak, Diyos ko, ano to? Bakit kulay berde yung sinusuka mo? At ang baho! halos mabaliw si Feli sa takot nang makita ang anak na halos hindi na makagalaw. Mula sa bibig ni Jennifer, may lumalabas na malapot na kulay berde na parang pinaghalong sipon at dugo. Amoy bulok na halaman. Nilapitan niya agad at pinunasan ang bibig nito gamit ang tuwalya. Ngunit mas lalo lang sumuka ang anak. Ang kamay ni Feli nanginginig habang sinisigaw ang pangalan ni Joaquin. Ngunit wala pa itong tawag mula sa Maynila. Si Miguelito naman, nakatayo lang, maputla at hawak ang sariling dibdib na parang nahihirapan ding huminga. Jennifer, anak, huwag kang susuko! Ma, bakit ang dilim? Huwag mo ipikit ang mga mata mo, anak. Lumaban ka. Ma'am, ako na po. Ako na po nga hawak sa ulo niya. Sige, Miguelito. Dahan-dahan lang, ha. Ang init ng loob ko. Parang niluluto po ako. Ay, Diyos ko. Tulungan mo naman kami. Ma'am, kailangan nating tumawag ng albularyo. Ano? Albularyo? Huwag mo akong tinatakot, Miguelito. Hindi alam ni Feli kung anong gagawin. Nilagyan niya ng malamig na bimpo ang noo ni Jennifer.
Ngunit hindi bumababa ang init ng katawan nito. Ang mga kamay ng dalagay nangingitim na at ang kuko tila nagbabago ng kulay. Ang bawat paghinga nito parang hinihila. Habang pinagmamasdan niya, napansin ni Feli ang parang ugat na gumagalaw sa ilalim ng balat ng anak. Hindi niya alam kung guni-guni lang yun, ngunit nakita niyang gumalaw ito mula lieg pababa sa braso. Ang buong katawan niya ay kinilabutan. Miguelito, tingnan mo. May gumagalaw sa balat ng anak ko. Ma'am, nakita mo yon? Ayun o, gumagalaw. Ma, ang init. Ang init po. Hindi ko na kaya, ma. Anak, huminga ka lang. Nandito lang ako. Maya-maya baka nandito na ang papa mo at magagamot ka na. Ma'am, dapat nating ipatawag yung kapitbahay na may alam sa hilot. Hindi na kailangan yon. Doktor ang makakagamot sa anak ko. Espesyalist ang doktor lang. Ma'am, hindi po doktor ang kailangan natin. Anong ibig mo sabihin? Bumilis ang tibok ng puso ni Feli. Hindi niya gusto ang tono ni Miguelito. Parang may iba itong ibig sabihin na ayaw sabihin ng diretsyo. Hinawakan niya ito sa braso at mainit ang balat ni Miguelito. Nanginginig. Sabihin mo nga, Miguelito. Ano bang pinagsasasabi mo? Wala po, ma'am. Pasensya na po. Hindi! Mula kanina pa kita napapansin, parang may alam ka. Ano ba to, ha? Ma'am, hindi ko po alam kung paano ko sisimulan. Ano nga yun? May kinalaman ka ba sa nangyayari sa anak ko? Ma'am. Sagot, Miguelito! May kasalanan ka ba? Opo, ma'am. Ako po may kasalanan. Ano? Nanlamig ang buong katawan ni Feli. Hindi niya alam kung anong ibig sabihin ng binata. Ngunit ang tono ng boses nito, puno ng pagsisisi. Napaluhod siya sa sahig habang nakatingin sa anak na halos wala ng malay. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya si Miguelitong nakayuko, nanginginig at humahagulgol. Ano bang ibig mo sabihin na ikaw may kasalanan? Ako po ang dahilan kung bakit nagkaganyan si Ma'am Jennifer. Miguelito, wag mo ako niloloko. Hindi po ako nagsisinungaling, ma'am. Ako po talaga. Anong ginawa mo sa anak ko? Pinakulam ko po siya, ma'am. Ano? Pinakulam ko po siya kay Mang Ambo, yung matanda sa kabilang bayan. Miguelito, Diyos ko, bakit mo ginawa ito? Saka kulam? Ibig mo sabihin, totoo ang kulam? Napahawak si Feli sa bibig niya. Tila gusto niyang sigawan ng binata ngunit walang lumalabas na boses. Tumulo ang luha sa pisngi niya. Hindi niya alam kung galit o takot ang nararamdaman at si Jennifer naman halos hindi na gumagalaw. Si Miguelito'y lumuhod sa harap nila. Ma'am, hindi ko po intensyong patayin siya. Gusto ko lang po maramdaman ng papa niya kung gaano kasakit mawala ng anak. Ha? Anong kinalaman ni Joaquin dito? Anak po ako ni Sir Joaquin. Sa ibang babae. Ano? Miguelito, anong pinagsasasabi mo? Totoo po, ma'am. Bata pa po ako nang iwan kami ni Sir Joaquin. Iniwan niya kami ni Mama kahit umiiyak siya sa gitna ng ulan. Habang ako po walang makain. Ha? Diyos ko, hindi. Galit na galit po ako sa kanya. Habang kayo po masaya dito kumpleto at minamahal niya si Ma'am Jennifer. Kami po naghirap hanggang sa mamatay ang mama ko sa gutom at sama ng loob. Nanginginig si Feli. Hindi niya alam kung naiintindihan ba niya o sasampalin ang binata. Lahat ng galit at awa magkasabay na sumisiksik sa kanyang dibdib. Humihinga naman ng mahina si Jennifer at parang nauupos na kandila. Kaya mo ginawa to? Para gantihan ang ama niya? Opo, ma'am. Pero hindi ko po alam na ganito kalala ang mangyayari. Akala ko po simpleng sakit lang eh. Para maramdaman niya kung gaano kasakit mawala ng anak. Hindi mo ba naisip na inosente ang anak ko? Wala siyang kinalaman sa kasalanan ng tatay mo. Alam ko po. Alam ko na ngayon.
Kaya nga po nagsisisi ako, ma'am. Pero hindi ko na po alam kung paano babawiin. Ay, Diyos ko, Miguelito naman. Paano mo nagawang ipakulam ang isang inosenteng bata? Ang akala ko po kasi, ma'am, gagaan ang pakiramdam ko kapag nasaktan din ang tatay ko. Pero habang nakikita ko po kayo nagdurusa, lalo po ako nahihirapan. Miguelito! Lumuhod si Felix sa tabi ng binata. Pareho silang umiiyak habang si Jennifer halos wala ng malay. Naramdaman niya ang init ng katawan ng anak na parang kumukulo. Pinisil niya ang kamay nito at nagdasal ng tahimik. Sige, Miguelito. Kung totoo ang pagsisisi mo, tulungan mo akong ayusin ito. Hanapin mo ang mga ambu na yan. Ma'am, mahirap na po. Hindi basta nababawi ang kulam. Pero, sige po, susubukan ko po. Gawin mo ang lahat. Gawin mo, Miguelito. Hindi ako papayag na mamatay ang anak ko ng ganito. Opo, ma'am. Kahit anong mangyari, babawiin ko to. Bilisan mo na, habang humihinga pa siya. Ma, anak, tahan ka lang ha. Magiging maayos ang lahat. Nandito lang ako. Hindi kita pababayaan, anak. Ma'am, pangako po. Babawiin ko po ang sumpa. Lumabas na si Miguelito ng bahay. Takot ngunit determinado. Si Feli naman, naiwan na yakap ang anak na halos wala ng lakas. Nang sumilip siya sa bintana, nakita niyang tumatakbo si Miguelito papunta sa kalsada. Hindi niya alam kung may pag-asa pa. Subalit sa puntong yon, tanging panalangin na lamang ang sandigan niya. Ilang oras ang lumipas. Jennifer, anak, gising ka lang ha. Huwag kang bibitaw. Malapit na siguro si Miguelito. Ma, ang bigat po. Parang hindi ko na po kaya ang sakit. Hindi mo pwedeng sabihin yan, anak. Lumaban ka, ha? Ang init, ma. Sawa na ako sa ganitong pakiramdam. Gusto ko na pong bumalik sa dati. Sandali lang, anak. Babalik si Miguelito. Dadalhin niya si Mang Ambo para gamutin ka. Ma, ang sakit na. Tumahan ka lang, anak. Nandito si Mama. Tulungan mo ako, Ma. Ma. Diyos ko po. Tulungan mo naman kami, Panginoon. Nanginginig ang kamay ni Feli habang pinupunasan ng pawis ng anak. Mainit pa rin ang katawan ni Jennifer, ngunit ang labi ay namumuti na. Nakapikit ito at pawis na pawis, halos hindi na makapagsalita. Sa loob ng bahay, walang maririnig kundi ang mahinang daing ng anak at ang tunog ng orasan sa dingding. Tumigil siya saglit at napatingin sa pinto. Halos napaiyak sa kaba. Maya-maya, narinig niya ang mabilis na yabag mula sa labas. Pagbukas ng pinto, halos mapahinga siya ng malalim. Naroon si Miguelito, pawis na pawis at humahangos, kasama ang isang matandang lalaking may daladalang supot at mga dahon. Ma'am Feli, ito na po si Mang Ambo. Salamat, Miguelito. Pumasok kayo, bilis. Hindi na humihinga ng maayos ang anak ko. Huminahon ka muna, Iya. Anak mo ba ang tinabla ng kulam? Opo, dito po. Nasa kwarto, dali po. Ma'am, tutulungan ko po si Mang Ambo. Sige na, bilis na. Ihanda mo ang isang basong tubig, asin at kandila. Huwag kang mag-alala. Gagawin natin ang lahat. Mabilis na sinunod ni Feli ang utos. Kinuha niya ang mga kailangan sa kusina habang nanginginig pa rin ang mga kamay. Pagbalik niya sa silid, nakita niyang si Mang Ambo ay nakaluhod na sa tabi ni Jennifer. Marahang pinapahira ng kung anong likido ang noo nito. Si Miguelito naman, nakatayo sa gilid. Hawak ang isang bagay na nooy pinagmula ng lahat ng sumpa. Bago pa man makapagsalita si Feli, may narinig silang malakas na katok. Binuksan niya ang pinto at tumambad si Joaquin. Hingal na hingal galing Maynila,
at halatang galing sa biyahe. Feli, ang anak natin, nasan siya? Joaquin, nandito siya sa loob. Halika! Anong nangyayari dito? Sino tong matanda? Sir, ako po ang tumawag sa kanya. Si Mang Ambu po siya. Siya ang albularyong pumatay. Kumulam kay Ma'am Jennifer. Pero siya rin po ang makakabawi. Ano? Ikaw? Joaquin, pakinggan mo muna siya. Hindi oras ng galit ngayon. Pakinggan? Nilaso na ng sumpa ang anak natin. Tumahimik muna kayo. Kapag puro galit ang paligid, mas lalong tumitindi ang sumpa. Pakiusap naman, Joaquin. Para sa anak natin. Tahimik na sumunod si Joaquin. Tumabi siya kay Feli at hawak ang kamay ng anak na halos wala ng malay. Si Mang Ambo, nagsindi ng kandila at binigyan si Miguelito ng isang dahon na parang piniga ng langis. Ilagay mo yan sa palad mo, Miguelito. Sabihin mo ang totoo. Ang lahat-lahat. Opo, Mang Ambo. Sir Joaquin, Ma'am Feli, humihingi po ako ng tawad. Hindi ko na po itatago. Ako po ang dahilan kung bakit nagkaganito ang anak nyo. Pinakulam ko po siya. Bakit, Miguelito? Bakit mo to ginawa? Dahil anak niyo po ako sa ibang babae, sir. Iniwan niyo kami ng mama ko noon. Namatay siya sa gutom at habang kayo po masaya rito. Kami po nagdusa. Ano? Galit po ako noon pero mali ang ginawa ko. Akala ko gagaan ang loob ko kapag nasaktan din kayo. Pero habang nakikita ko po nagdurusa si Ma'am Feli sa pag-aalaga kay Jennifer, mas lalo akong nababagabag. Patawarin niyo po ako. Miguelito, anak. Joaquin, wag muna. Tapusin na muna natin to. Inilagay ni Mang Ambo ang isang bagay sa paan na ni Jennifer at sinimulang ipahid ang asin sa tubig. Nagdasal ito ng mahina, saka ipinatong ang kamay sa noo ng dalaga. Si Feli ay hawak pa rin ang kamay ng anak, habang si Joaquin naman lumapit sa kabilang gilid at pinisil ang kabilang kamay. Kung totoo ang pagsisisi ng batang to, kailangan niyang hawakan ang kamay ng ama niya habang humihingi ng tawad. Dito lang magkakaroon ng bisa ang dasal. Sir Joaquin, Huwag mo akong tawagin, sir. Kung totoong sinabi mo, humingi ka ng tawad sa Diyos. patawarin niyo po ako sa lahat ng galit na itinanim ko. Sa lahat ng kasalanan ko kay Ma'am Jennifer. Hindi ko po sinasadya na mapahamak siya. Ipatong mo ang kamay mo sa dibdib ng batang babae. Opo. Sabihin mo, binabawi ko ang sumpa dulot ng galit at sama ng loob. Binabawi ko po ang sumpang dulot ng galit at sama ng loob. Sabihin mo rin, sa pangalan ng kapatawaran, isinusuko ko ang pot. Sa pangalan ng kapatawaran, isinusuko ko po ang puot. Sige, Habang bumibigkas ng mga salita si Mang Ambo, dahan-dahan namang gumalaw ang dibdib ni Jennifer. Nagsimula itong umubo at mula sa bibig, lumabas ang kakaibang likido na kulay itim at parang alkitran. Nanginginig si Feli ngunit hindi bumitaw sa kanya ang anak. Ang kandila biglang lumiyab ng mas mataas at pagkatapos unti-unting humina hanggang sa tuluyan nang namatay. Tahimik ang lahat. Wala ni isang kumilos. Maya-maya, narinig nilang bumuntong hininga si Jennifer. Dahan-dahan itong iminulat ang mga mata. Ma, anak, Jennifer, Diyos ko, salamat po. Anak, naririnig mo kami? Pa, Ma, bakit kayo umiiyak? Wala anak, wala. Salamat sa Diyos. Salamat po. Salamat po talaga. tapos na. Pero tandaan ninyo, hindi lang ritual ang gamot sa kulam.
Ang tunay na gamot ay kapatawaran. Lumuhod si Miguelito sa harap nila. Hindi siya makatingin. Si Joaquin ay dahan-dahang lumapit. Hawak ang balikat ng binata. Kung totoo ang pagsisisi mo, pinapatawad na kita, Miguelito. Salamat po, sir. Hindi ko po inaasahan na... Hindi madaling tanggapin. Pero, anak pa rin kita. Miguelito, sana matuto ka. Hindi kailanman nagdudulot ng ginhawang paghihiganti. Pero kung kaya mong baguhin ang sarili mo, may pag-asa ka pa. Maraming salamat po, Ma'am Feli. Kuya, Ma'am Jennifer, hindi ko po alam ang lahat pero salamat po kung ano man ang ginawa niyong paraan para gumaling ako. patawarin mo ko, Jennifer. Tapos na po yun. Tumayo si Mang Ambo at niligpit ang mga gamit. At umalis na ng tahimik. Naiwan ang pamilya sa loob ng bahay. Si Feli nakayakap kay Joaquin at kay Jennifer habang si Miguelito nakatayo lang sa gilid. Umiiyak sa tahimik na paraan. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng gaan. Parang nawala ang bigat na matagal niya nang pasan. Kinabukasan, si Miguelito'y nagpaalam ng aalis. Ma'am Feli, Sir Joaquin, salamat po sa lahat. Hindi ko po alam kung paano babawi. Pero pangako ko, babaguhin ko po ang buhay ko. Hindi mo kailangan bumawi sa amin. Bumawi ka sa sarili mo. Magsimula ka ulit ng marangal. Nandito lang kami bilang pamilya mo. Sana, wag mo na kaming ituring na iba. Lalo na't magkapatid pa rin kayo ni Jennifer. Kung kailangan mo ng tulong, huwag ka mahihiya. Ako pa rin ang ama mo. At sana, mapatawad mo rin ako sa ginawa kong pangiiwan sa inyo noon. Sana hayaan mo kong bumawi sa susunod na pagbalik mo. Maraming salamat po. Lumakad si Miguelito palayo sa bahay. Dala ang bagong simula. Sa pinto, natanaw siya ni Feli hanggang sa tuluyang mawala sa kanto. Hinawakan niya ang dibdib at napangiti ng mahina. Sa loob-loob niya, alam niyang natapos na ang sumpa hindi lang kay Jennifer, kundi sa buong pamilya. Ang galit ay kayang lunurin kahit ang inosente. Ngunit sa pagpapatawad, nabubuhay ulit ang puso. Hindi kailanman natatapos ang paghihiganti sa sakit, kundi natatapos lang ito kapag pinili mo nang magpatawad. Wakas! Shoutout po sa commenters ng last story natin. Si Gia Gigi, Cristina Peru, Virginia Divina from Saudi Arabia, Maridin Leonardo from California, USA, Noemi Garcia Pabunan from Hong Kong, Argeline Lazona from Saudi, Jasmine Vicente, Raven Tennyson, Mary Grace Hioting, Lisa Takada from Tokyo, Japan, Chris Gel Mamado, Brian Landicho at sa kanyang nanay na si Mila Landicho, Chef M at Kinateaw Ring, Ne, Munda, Ana, Faye, Ruth, Catherine, Kuya Dennis, Gandang Leslie at Poging J ng Amira Boxes Handicrafts. Happy birthday kay Aldwin Pontipedra ng Kabulusan, Paki, Laguna, Merly, Reyna Ami, Beverly Remeo, Roxanne Diga at kay Consolacion Alvarez from Annalisa Diga ng Kalumpang, Phoebe Ranyada, Hale Rain Led, Filipina Palsario, Ben Abanyo, Delia Cato at sa asawa niyang si Alex Cato at sa mga apong si Mark, MG Labigne, Janen, Jack Gel from Muntinlupa, Vivian Baterbonia, Novia Cabanyero, Yasden Love, Kimbara, Emily Sauro, Beverly Remeo, Rosalina Bugayong, Ahmed Dasiri, Lydia Lopez, Robina Flamiano, Elizabeth Dunca from California, Jenny May Madriaga from Saudi, Napsi Naps from California,
Miss A. Stories, Ronald Bel Sabahado, Kimpoy Feliciano, Virginia Bele, Lynette Reparado, Team Mira TV, Arlene Torquisa, Baby Dang Cordero, Weng Orasyon, Jen Esto from Hong Kong, Raven Tennyson at Lola Feli, Ramel Siraspe, Peter Tom Galindez, Chrisgel Mamado at Emily Sauro. Maraming salamat po at pagpalain tayong lahat ng puong may kapal.